Mega love shout out Des, Pinya Floor, kapatid. Hello, hello. Sorry guys, di ako makasupport sa inyo kapag andun kasi ako sa loob ng bahay, walang signal yung cellphone kasi naka-data lang ako. Nagpastol kami ng Kalabaw, dinala ko yung cellphone ko, palibas sa maano yung ano dito sa amin, mataas na, merong signal guys. So kaya saglit lang ako mag-live, palubat na ako guys, saglit lang kahit 13 minutes, makapag-update man lang. Salamat kapatid Panalo, sis Des Peñaflor. Thank you Des. Iniwan ko yung isang cellphone ko, nakasupport yun sa'yo. Ewan ko kung may umikot na naman kasi nga mahina yung signal doon sa loob ng bahay namin. So andito ako guys sa Kakahuyan. Nagpapastol si Tres ng Kalabaw. Malinaw ba yung ano ko, yung camera ko? Parang malabo. Salamat kapatid. Pasensya na, hindi ako nakakasilip sa inyo kapag may ano kayo, may LS kasi po wala akong signal, wala akong load sa wifi. Data lang ako kahit giga 50 pero mahina. Mahirap mag-support kapag yung load mo ay giga lang. Sumubok lang ako dito sa ilalim ng kaniyugan namin guys, mag live. Pero palubat na rin ako kasi nakikita ko yung battery ko ay 30% na lang. Salamat kapatid, pasensya na sa inyo, hindi ako nakakapag-support kapag kayo ay may live kasi nga po, hirap talaga ako sa signal. Ilang linggo pa naman na palaging maulan, mahirap talaga. Ngayon nga lang umaraw ng konti, pero mamaya-maya niyan, uulan na naman yan. Ayan guys, so hindi na maabot ng kidlat yung aming lugar. 'Di ba? Parang may ano lang, nakatira kami sa liblib na lugar ng Kabikulan. Pag naglalakad siguro ako, siguro maano siya, blurred. Salamat po sa patamsak niyo dyan, guys. May nag-aaway-away na aso doon sa dulo. Siguro baka marinig dito sa ano ko, live. Maraming asong gala dito guys kasi malapit kami sa poultryhan. Sa Manukan, maraming mga aso kasi kumakain sila ng mga manok na minsan itinatapon na lang ng may-ari ng mga trabahador diyan sa Manukan. Tinatapon na lang diyan sa mga tabi-tabi. Kaya minsan kinakain ng mga aso. Kaya maraming mga aso dito sa aming kaniyugan na mga gumagala. Naglalakad ako, pauwi na ako sa bahay. Galing kami doon sa pagpastol ng Kalabaw, guys. Maano siguro blurred ang aking cellphone kapag naglalakad. Tapos ka ba? Tapos ka na ba, Des, mag-live? Kasi kanina iniwan kita doon sa bahay eh, doon sa isa kong cellphone. Iniwan ko lang. Iwan ko kung umikot lang yun ang umikot. Tay, hello! Tay, good morning po! Andito ako tayo sa ilalim ng aming kagubatan. Nagpastol ako ng Kalabaw. Nagtry lang po ako mag-live kasi nga po, 'di ba, giga yung gamit ko. Mas malakas yung signal kapag nasa taas ako ng aming lupa doon sa burol na ba. Sis, Luyang Vlog, thank you so much sis. Pasensya na sis, hindi ako sa iyo masyado nakakapagpunta sa live mo kasi po wala akong load sa wifi, ikot. Ito pong load ko ay giga lang.
Pag nasa loob ng bahay, walang signal. May signal lang kapag nasa mataas na bahagi ako ng aming lupa. Pero po pag nasa loob ako ng bahay, wala talagang kasignal-signal. Panay ikot lang. Kaya napipilitan akong umakyat sa puno ng pili doon sa aming bahay. Kung minsan naman doon sa kisami ng garahe ng aming kalabaw, doon ako napipilitan umakyat. Kaso kapag maulan, madulas. Ayan po, nagsisimula na naman yung ulan. Maulan na naman. Umuulan na naman po. Ayan yung kalangitan. Madilim. Madilim yung kalangitan. Ayan po. Salamat sis. Loyang Vlog. Tay, thank you po kapatid. Salamat po. Maganda pa ganito, medyo nakakasagap ng signal yung aking cellphone kasi po nasa labas ako. Nasa mataas na bahagi ako ng aming lupa. Pero pag nasa bahay ako guys, walang signal talaga. Kaya minsan di ako nakakapag-support sa mga nagsusupport din sa akin. Kaya pasensya na po talaga. Kasi po dito kami sa ano talaga, sa lugar na di na maabot ng kidlat. Parang gusto ko mamingwit. May nakita kong isda. Masarap mamingwit guys pag ganitong galing sa pagbaha yung ilog. Ang lakas ng hangin, no? Ang lakas ng hangin. At saka nagrurunda kami guys dito sa ilalim ng aming kaniyugan kasi marami nang nalalaglag na bunga ng niyog. Kasi dapat Judith na nung pagpakawit ba, hindi kami makapagpakawit kasi panay ang ulan. Hindi kaya nung magkakawit ng niyog. Kaya nagrurunda kami ni Dos. Andun si Dos, nasa dulo pa ata. Nagrurunda kami ni Dos para kahit papano mataboy yung mga yung pangalawang may-ari ng bahay namin, ng lupa namin. Sila yung unang namumulot kaysa sa tunay na may-ari ng niyog. So kailangan maggala-gala muna kami ni Dos para itaboy namin yung mga nangunguha ng niyog. Namumulot ng niyog dito sa aming kaniyugan. So andun kanina marami na kaming naimbak na dos na niyog. Tinabunan lang namin ng mga dahon ng niyog para pag nakita nila, meron ng ibig sabihin na ano na ng may-ari. Nakita na ba ng may-ari, tinabunan na. So kapag ganun, hindi na nila masyadong kukunin kasi alam nila na yung may-ari yung may gawa nun. Kasi kapag wala pa talaga, makikita nila, andyan lang, naglasik-lasik lang yung mga niyog. Tay, sorry Tay. Hindi ako sa iyo nakasupport kagabi po kasi nakatulog si Tres. Pero iniwan ko lang yung cellphone ko, umiikot sa iyo. Iniwan ko lang yung cellphone ko kagabing umiikot kay Tay. Tapos natulog na ako kasi napagod kami ni Dos. Sumama kami sa pa-swimming ng aming mga tita. Ang layo ng aming binahe. 3 hours ba naman. Umuwi kami dito sa amin, gabing-gabi na. Tapos, pag galing doon sa kalsada, nilakad pa namin 2 kilometro bago kami makarating dito sa bahay. Kasi po yung bahay namin talagang napakalayo sa main road. Malayo po talaga sa kabihasnan. So, yung mabuti lang dito sa amin guys, kasi yung lupa matataba, yan, may mga taniman kami ng palay. Tapos, nakakapagtanim-tanim kami ng mga prutas-prutas at kung ano-ano pa. Kasi kung malapit yung bahay namin sa kalsada siguro, wala kami ganitong kalawak na lupa kasi mahirap din naman magkaroon ng malawak na lupa na napakalapit lang talaga sa kalsada unless
kung kalsadang Barangay Road. Dati po kasi yung bahay namin malaki din, nasa ah, tabi ng kalsada ng Barangay Road. Kaso lang ibinenta po namin dahil yung nagkasakit ang aking papa. Ito yung naging kapalit nung nabintahan ng bahay namin noon. Ito yung naging kapalit. Malayong malayo sa kabihasnan, guys. Kaya minsan nakakapaghinayang na ibininta namin yung aming isang bahay. Yung unang bahay na naipatayo namin noong maliliit pa kami. Kaso lang no choice talaga kasi kailangan namin ng pera nung ipinagamot namin yung aming papa. Paano ka bibili ng V8 nak? Yun nga tay, hindi ako pwedeng mag-order sa Lazada kasi hindi pwedeng, ay hindi maano ba, ng tawag noon? Hindi makukuha ng ano yung bahay namin kasi malayo kami sa kalsada. Kaya minsan, doon sa tita namin binabagsak yung malapit sa main road. Yung mga parcel galing sa Lazada. Doon namin pinaano. Hello Kuya Landers! Mega love shout out po. Thank you sa pag-visit. Salamat po. Saglit lang po to. Titingnan ko mamaya kung ilang percent na yung battery ng cellphone ko. Saglit lang po to kasi nasa labas ako ng bahay. Andito ako sa kabundukan. Kakahuyan. Sa palayan kasi wala po talagang signal sa loob ng bahay namin. Grabe talaga kapag andun ako sa bahay, wala po akong signal kaya hindi ako nakakapag-support sa mga taong nagsusupport din sa akin. Pasensya na po. Nakikita nyo ba yung aming palayan? Nung malakas yung ulan, kasagsagan ng baha, lahat po ito binaha. Wala kang makikitang palay dito. Tapos yung tanim namin na kangkong doon sa dulo, yung iba, inanod na. Inanod ng baha kasi bumaha talaga dito. Grabe, hindi kami makatawid sa ilog. Di ko po alam. Di ko po alam tayo kung magkano ba yon. Di pa ako di ko pa tinitingnan dun sa ng Lazada or Shopee kung magkano yung B8. Pero kung magkaka B8 kami tay, siguro recording lang kasi kung live, ewan ko lang, baka panay din ang ikot. Magre-recording magre-recording daw tayo si Dos. Kakanta daw siya ng at ang hirap. At ang hirap. Asa na kaya si Dos? Nawawala. Iniwan ko yun sa kakahuyan. Umuwi na siguro. Panay ang hakot ng mga panggatong. Kahit maulan, naghahakot ng mga panggatong si Dos. Hindi yan uuwi ng bahay kapag walang dalang mga panggatong. Ganyan si Dos tay kapag nakalabas ng bahay. Hindi yan uuwi na walang mga dalang mga panggatong dyan kahit basang-basa pa yan. Salamat po sa 4 na taong naandyan at saka 3 tamsak. May nakalimutan po atang isa na hindi nagtamsak. Tay, baka hindi ka nagtamsak. 3 lang po ang tamsak na nakikita ko, tay. Aray, nakapayong ako kasi maulan. Ayaw ko magpaulan kasi kapag ako'y laging nauulanan, panay ang ubo ni Tres, baka mawala na naman ako ng boses. Hindi naman ako makabirit. Ayan, 4 na po yung tamsak. Thank you so much. Salamat po. Ang lakas po ng hangin. Kung makikita nyo guys, oh ay! May yung aking yung aking payong. Para kung para kung lilipad. Maraming salamat po. Mag-update lang po ako kasi hindi ako nakapag-upload nitong mga ilang araw. Bagsak na yung watch hour ni Tres kasi hindi man lang ako nakakapag-live. Buti pa si Sis Loyang at si Kapatid Panalo panay ang nila live. Kahit pa paano nakakabawi sa watch hour. Ako talaga hindi.
Kahirapan talaga. Pasang-awa po talaga yung signal dito ni Tres. Ayan, nagpaparamdam na po yung aking battery na lowbat na daw. Nasa 15, ilan na ba? Nasa 20%. Kaya pa naman. Mag-end ako kapag nagsabi ng plok-plok. Ah, si kapatid pala yung hindi nakatamsak. Salamat kapatid, panalo. Thank you po. Tusok. Yan, ang di ko kinakalimutan yung tusok, sabi ni Kuya Lander. Hihi, thank you. Thank you, Sis Luyang. Kuya Landers, thank you po. Kapatid Panalo. Tay, Sir June, maraming salamat. Kay Des kanina, na unang tumusok. Salamat po ng marami. Ayan, ka 16, 17 minutes na ako. Paabutin natin ng kahit 20. Kasi hindi kaya ng 1 hour kasi po lubat na si Tres. Tapos uuwi na ako kasi para na ako ditong ililipad. My God! Ang lakas ng hangin. Para na ako ililipad dito. Ay, sis Jupay! Thank you, sis! Salamat, sis Jupay! Anong tambak? Anong tambak? Anong tambak? Tambak ng nyog daw tay. Kasi kanina nagtambak kami ng niyog doon, yung mga napulot namin. Ito sis Jupay yung dahon ng germelina sis oh. Ito yung ano ko sa likod ni Dos. Ito yung binabalot ko sa likod ni Dos kapag may mga lamig-lamig kami. Kapag nasobran sa ulan. Salamat po sa 5 thumbs up at sa 4 na taong naandyan. Maraming salamat po. Kapag po may magandang signal ako sa bahay, nagkataon nag-live kayo, magsusupport din po ako sa inyo. Salamat po ng marami. Sis Loyang Vlog, pasensya na sis, lagi akong hindi nakakapunta sa iyo pag may ano ka. Kaya minsan, nagre-replay na lang ako, isahan. Kasi pag malakas yung signal, doon lang ako nakakapag-replay. Sarap dito tayo kumanta. Maganito yung kalakas yung hangin, nililipad yung boses. Asa na kaya si Dos? Iniwan ko yun doon eh. Mamumulot pa ata ng niyog. Naku tay, kung alam mo lang, magsasawa ka din dito. Kami nga eh, no choice nga lang. Pero parang niyayaya ko si Dos na magpunta kami ng Pampanga. Doon kami mag-work at para doon na rin makahanap ng tutrupahin or jujuwain. Kasi dito wala. Wala ka dito makitang tutrupahin or jujuwain ba? Puro lang kaniyugan, kakahuyan yung makikita nyo dito. Ayan, ayan, ayan. Nasa ilalim tayo ng kagubatan. Diba? Parang nakakatakot. Ayan pala si Mother, oh. Ayan si Mother sa dulo. Naghahanap din ng, nagrurundal din. Kasi ngayon lang bumuti-buti yung panahon. Hindi masyadong maulan. Haha. It's okay, mistress. Meron ka naman peace of mind. Pero minsan nakakasawa din sis Jupay. Mabuti nga yung nasa bayan minsan yung mga bahay, tapos may trabaho ka kasi every month talaga may aasahan kang darating. Dito sa amin, darating yung pera kapag anihan na ng mga tanim. Kapag wala kang tanim, wala din. Ganon lang yung sisikoy. Meron din naman akong kaming invest sa labas, pero konti lang naman yung dumarating sa amin. Kasi ganon din yung investment namin, yung ano ba, yung nabibigay ng pera, sa ganito rin naman napupunta yung sa mga taong meron din pala yan. Kapag harvest time na, saka din sila makakapagbigay sa amin.
Ganun lang yon, sisikoy. Hindi talaga yung katulad ng mga business talaga. Na meron kang, ayun si Dos, na ano, narinig ko yung boses, panay ang birit dyan. Sana kaya yon? Ayun oh. Biritira kasi to guys, si Dos. Yung sumunod sa akin. Ang pagkanta talaga, yun ang hilig niya. Kahit pagod na yan, panay ang birit niyan. Ako naman, yung boses ko, di ko maintindihan kung pataas pa baba or spaghetti pa baba. Bumubulusok din minsan. Ayan na naman tayo, hindi ako nagkamali. Kumukuha na naman ng ano, ng panggatong. Kumukuha naman ng bagol. Di ko napansin, nasa puno pala ako ng niyog. Nakatambay. Meron palang, marami palang bungang, ano, mamaya niya, hindi ko alam. Mababagsakan na pala ako ng mga bunga ng niyog. Magdistansya muna ako. Nakatambay pala ako sa malapit sa puno ng niyog. Maraming bunga. Mahangin pa man din. Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Parang may bagyong di mo maintindihan. Wala kaming balita guys kung ano na ba yung lagay ng panahon kasi wala eh. Wala na yung yung radyo sumabog na. Masarap magkape kapag ganitong panahon. Panay ang ulan-ulan, malamig, mahangin, masarap magkape. Ayan. Ayan nga si sis, Jupay, panay ang kape. Pareho pala tayo sis, ng hilig. Coffee is life talaga. Ay, ang trapal may natatabunan ng trapal guys. Ano yan? Mga ano ng niyog? Bunot ng niyog ba? Ano yon sis Jupay? Ano yon? Mag-hi ka kay Sir John. Ayan tayo, may daladalang lemon. Ano ba 'yon? Pomelo. At saka nagdala na naman ng panggato. 'Yun ang sinasabi ko kay Tay eh. Pag lumabas yan ng bahay si Dos, pag-uwi niyan, maraming panggatong nadala. Kaya Ihulog kita diyan sa sapa. Kaya naman yung kusina namin, punong-puno lagi ng panggatong. Yan. Dos! Dos, sabi ni Tay. Mag-hi ka. Oh, nakalive ako sa... Nakalive ako. Saglit lang para naman ma-update yung ating YT. Kasi pag andyan tayo sa bahay, wala tayong signal. Kailangan lagi tayong nasa labas. Kailangan po namin pumunta sa kabundukan para magkaroon ng signal. Hi sis Gang. Thank you sis. Kala ko bagong kasal yan. Kala mo lang yun sis. Kala mo lang yun sis Jupay. Hindi yun. Yung ko yun. Yung tita ko yun kinasal. Wala pa daw siyang jowa. Nakasakay pa daw sa pagong. Mabagal maglakad. Di yan, ikakasal. Mawawala ako. Diyos ko. Who that cannot be rich. Rich. Magwawala daw si Tay.
pag kinasal si Dos. Tingnan mo tayo, oh, yan ang kabady-bady ni Dos, yung aso namin. Yan ang kanyang kabady. Hoy. Nagla-live din yan kanina sa kanyang FB page. Nalubat. Mamimingwit sana kami guys. Kaso lang di ko mahanap yung ano, bingwit ba? Kung saan nilagay. Parang anak kong siopaw pala yan. Aso lang sapat na. Oo tay. Lagi nakasunod sa amin. Ito yung kagandahan kapag may alaga kang aso. Kasi kahit magrunda ka dyan sa kakahuyan, eh, lagi kang may kasama na aso, di ba? Kapag may tao, siyempre, mag-iingay yung aso. Makikita mo kung sino yung naandyan sa yung mga sa yung kapaligiran. Ganon. Kabukiran. Tay, kanta na tayo ng kabukiran. Sis Luyan, thank you. Sis ka-entered. Salamat. Pangarap ko dati maging aso. Grabe siya. Wag mo tayo pangarapin yung maging aso tayo. Wala. Yung payong ko. Natapon na yung payong ko. Wala yung payong ko. Ah, sira na. Natapon yung payong ko. Oh my God. Natapon yung lakas kasi ng hangin. Grabe. Tay, gusto mo tayo ihulog ko to? Na nakatayo yan dyan, oh. Bigla kong tapon yun dyan. Lalangoy yan dyan sa ano. Lalangoy yan dyan sa ano, sapa. Kung makikita nyo po yung aming tanim na mangga, ayan o, nakatukod na lang dyan sa sapa. Kasi nabuwal na yan. Ilang bagyo na yung dumaan sa mangga na yan. Pero bumabangon pa rin. Kahit yung mga ugat niya ay nasa labas na, matatag, lumalaban pa rin yung mangga. Sana all. Sana all na lang matatag, lumalaban. Diba, Sis Jupay? Strong pa rin, parang kape. Lumalaban. Oo, Sis Kenthard. Lumalaban pa rin kahit yung kalahating katawan niya ay nasa ano na, nasa sapa. Tapos tingnan mo, yung mga ugat niya nasa labas na. Pero buhay pa rin. Ang tatag. Sana all. Lumalaban pa rin. Wahaha, better Jubay, huhugot, humuhugot. Mag-aaway tayo. Nakakapag mong gawin yan, mag-aaway tayo. Wala. Wahaha, lakas ng hangin. Oo nga tayo, lakas ng hangin, grabe. Na ano yung payong ko, sira na naman. Nakailang payong na ako, sira na naman itong isa. Bigay lang to sa akin. Itim, parang aswang yung may-ari. Ah, yun. Oh my God. Oh my God. Alaka dyan. Alaka dyan. Uy, naku talaga. Sira na talaga. Oh my gosh. Kawawa. Ano ba yan? Sira talaga. Layo ng tapunan ng aking ano. Ay, ang layo. Wala kami gas, mistress. Nam NC, thank you so much, kapatid. Nam, salamat sa pag-visit. Ayan na si Dus tayo. Pasan-pasan na yung kinuha niyang panggatong. Maglagay ka ng mga bato sa bulsa mo na. Baka mamaya tangayin ka din papunta sa maling tao. Ha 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 ha. Saan na yung kalabaw mo? Andon, iniwanan ko na Nam. Galing kami sa pagpastol kanina. Ito, pauwi na kami ni Dos. Itinali na namin doon sa sabsaban. Ito, pauwi na kami kasi
Sasakyan mo yun, oo. Free yun, nasakyan, nam. Tatakot ako dito sa may puno ng niyog na ito. Baka mamaya biglang mabuslo yung isang ano dyan. Ano ng niyog ba? Oo, kapag umuwi ka ng Bicol, free lang yun. Pasakyan ko sa'yo. Kapatid namin NNC. Nam NC. Ayan na si Dos. Umuwi na. Iniwan ako ni Dos, oh. Ayan na siya, oh. Pasan-pasan yung panggatong. Yung kusina namin, punong-puno ng panggatong. Kasi kapag once na lumabas yan, pagbalik niyan sa loob ng bahay, pag-uwi niyan, marami nang daladalang panggatong. Kaya, kailangan laging may saing. Ito yung aming hinakot kaninang niyog. Ayan o, kasi iniimbak namin kasi panay na yung buslo ng mga niyog na ano ba, pwede nang i-harvest. Judith na kasi nung aming mga niyog, hindi pa na-harvest, hindi pa nakakawit kasi hindi pa kaya nung magkakawit kasi panay ang ulan na ano yung mata niya, napapasukan daw ng ulan. Hindi niya makita ng maayos yung kanyang kukuhain na niyog. So ayan po, naka 32 minutes na po ako. Maraming salamat po sa inyo dyan. Yan, 8% na lang. Magpapaalam na ako. Kasi 8% na lang, baka pag na-pluck to, hindi na, aray ko, hindi mag-save. Oo, sis Kenterd, kung alam mo lang sis, yung bahay namin, napakalayo sa Kabihasnan. Pag galing sa main road, yung main road na yan, pwede ka na dyan mag-abang papunta ng Maynila kasi dyan nadaan yung mga sasakyan papuntang Maynila. Pag galing dyan sa main road, papunta dito sa amin, 2 kilometers pa yung lalakarin pag galing sa main road, sis Kenterd. Kaya kailangan kapag kami nalabas, halimbawa pumunta kami ng bayan, kailangan alas 3, andyan na kami sa main road o kaya pauwi na kami kasi kapag inabot kami ng alas 5 na hindi pa kami nakauwi, pagdating namin aabot kami sa bahay, dito sa bahay siguro mga alas 7 ng gabi. So hindi kami pwedeng abutin ng gabi sa daan kasi po mahirap na kasi malayo talaga, walang mga kapitbahay kang dadaanan kasi yung daanan namin dito papunta dito sa bahay ay ano lang, ganito lang oh. Daanan lang ba sa ano lang, ano lang talaga, kabukiran yung dadaanan mo. Kailangan kapag lumabas ka ng bayan, pumunta ka ng bayan, may oras ka, may tamang oras ka ng gabi. Kasi kapag inabot ka ng gabi, mahirap na. Kaya kaming mga Tres Marias, hindi kami nagpapaabot ng gabi sa daan. Kailangan mag-ingat, lalo na sa panahon ngayon, hindi na natin alam. Marami ng addict, di ba? Marami ng addict sa mundo. So ayan po, maraming salamat. Magpapaalam na po ako kasi 8% na lang yung aking battery ng cellphone. Oo, sis Kenterd, hindi ka makakauwi kapag naglasing ka, hindi ka na makakauwi ng bahay mo. Pag inabot kami ng gabi, sinusundo kami ni papa ko or nung kapatid kong lalaking isa. Sinusundo kami sa kalsada. Oo, mahaba talaga yung biyahe papunta dito. Pag galing Manila, 12 hours. 12 hours sa bus. So ayan po, magpapaalam na po talaga ako. Maraming salamat po sa inyo po na naandyan. 6 na tao nung nakikita ko. Maraming salamat po, kapatid Tay, Sis Jupay, kapatid Panalo, Nam MC, Loyang Vlog, sino pa?
Si Sis Des kanina. Sis Jupay, Sis Kane Third. Nam MC. Ulit-ulit no. Maraming salamat po sa lahat ng naandyan sa 5 na tao na nakikita ko dyan. Maraming salamat po at sa 7 thumbs up. Maraming salamat po guys. God bless everyone. God bless you all. Maraming salamat po. Pasensya na po kung hindi po ako nakakapag-visit sa inyo kapag nagla-live po kayo. Kasi kapag andyan po ako sa bahay, walang signal. So kailangan ko po, andito ako sa kabundukan. So, ngayon, nakapag-live po ako kasi andito po ako sa taas ng aming lupa. Maraming salamat po. Bye-bye po. Ayan, bumabagyo na naman. Umuulan na naman. Thank you. Bye-bye. Salamat po. Bye all. Salamat. Thank you so much. Paano na ba mag-end? Salamat po. Thank you. Bye-bye.